Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa po, palakpakan natin ang ating Panginoon. Glory to God. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Sa umaga pong ito, nais ko pong tignan at batiin ninyo lahat ng mga makikita ninyo, kawayan ninyo, lahat ng mga tatay. At batiin po natin ang Happy Father's Day. Sige po. Mga 5 to 10 seconds. Sige po, kawayan natin sa kaliwa, sa kanan, sa harap, sa likod. Batiin po natin ang Happy Father's Day. Palakpakan po natin ang Lord sa buhay po ng ating mga tatay. Yan po, muli po, Happy Father's Day po. Nawa tayo po ay masaya at salamat po sa Panginoon. Marami po tayong mga ama ng tahanan po dito sa ating kalagitnaan ngayon. Praise God. Yan. So, yung mga bata po natin, meron pong Sunday School. Ayan, isama po natin yung mga bata natin, yung mga anak, pamangkin, mga apo po natin sa ating mga teachers. Ayan, sama na ho kayo, ay, mga bata, sama na kayo kayla teacher. Ayan, mamaya may pagkain kayo, may merienda. Tuturuan kayo ni teacher ng Word of God. Praise God. Ayan, wag na kayong mahiya, sama kayo kay teacher. Praise the Lord. Ito po yung mga future leaders ng ating iglesia. Kahit po yung mga tumutugtog, yung mga nagsasalita na dito, mga nagtuturo po sa mga bata, dati rin po silang mga bata na tinuturuan natin, tinuturuan ng mga atit kuya natin dati. Ngayon, sila na yung atit kuya na nag-aakay, nagdadala po sa mga bata para sa Panginoon. Napaka-importante po niyan na habang bata pa lang po ay tinatanim na po ng salita ng Diyos. Praise God. Salamat po, napaka-powerful at napaka-blessed po natin sa ating mga awitin. Alam niyo po, sa praise and worship pa lang, it is not just a program, it is not just a ritual, but during praise and worship, alam po natin na si Lord nangungusap na. Amen po ba? Kung tutusin kanina sa Sunday school, sa umaga pa lang nung nagsasalita si Pastor Alice hanggang sa pagpupuri natin sa Panginoon, di ba talagang pwede na tayong umuwi. Kompleto na yung mensahe. Sinasabi sa atin ng Lord, walang imposible sa Diyos. Pwede na nating dalhin to sa bahay natin at umuwi na tayo. Pero alam ko po, marami pa pong mensahe ang Lord sa umagang ito. And salamat po sa Panginoon dahil ang Diyos po natin ay tunay na dakilang manggagamot at sa Kanya ay wala pong imposible. Katulad po na sinabi sa Luke chapter 1 verse 37, "For with God, nothing is impossible." Panghawakan po natin at sabihin po natin, "Nothing is impossible with God." Sabihin nga po natin, amen. Praise the Lord. So today, we will be talking about Father's Day or fathers. Ayan, praise the Lord. Alam niyo po, sa iba po sa atin dito, lumaki ho tayo na wala yung tatay natin. It's either maagang kinuha ni Lord, or tumagal sa abroad, or sumakabilang bahay. Di ba? Ano man yung sitwasyon, masasabi natin na, ako pastor, nahihirapan ako, nag-struggle ako kasi lumaki ako na walang tatay. Yung iba naman sinasabi, pastor, nag-struggle ako kasi yung tatay ko hindi naging mabuting tatay. But there's one thing that I would like to tell each and everyone, especially sa mga kabataan. You cannot change your ancestors, but you can influence your descendants. Ulitin ko po, you cannot change your ancestors, but you can influence your descendants. Wala na tayong magagawa para baguhin ang ating mga ninuno, ang ating mga tatay, ang ating mga lolo. Kung meron silang history ng krimen, may history sila ng immorality, or kung ano man yung bad history, masamang history ng ating mga lolo't lola, magulang, hindi po natin yung mababago. Diba? Pastor, ang hirap eh, kasi hindi katulad ng iba, lumaki sila ng tatay nila, pastor. Katulad ng iba, lumaki sa buong pamilya, maayos ang magulang. You cannot change that. We cannot change our ancestors, but we can influence our descendants. Kaya po salamat sa Panginoon dahil nandito po tayo ngayon, dahil hindi man natin mabago kung ano yung family background po natin. Kung may history ang family natin na hindi maganda,
Yung iba nga nagkukwento eh, Pastor, yung lola ko, yung lolo ko, mga mangkukulam yun, mga ganon. Diba? Mga kilalang nagtutulak ng droga at kung ano-ano pa. Pwedeng hindi na ho natin mabago yun. Subalit tayo po, naniniwala ako, ay tinawag ng Diyos, pinili ng Diyos. Nandirito tayo ngayon, binago ng Diyos ang ating buhay, natagpuan tayo ng Panginoon, niligtas tayo ng Panginoon, at hindi man natin mabago, we cannot change our ancestors, but we can influence our descendants, the next generation. Amen po ba? Hindi man po tayo gamit na gamit sa church, pinapatayo sa church, dahil po limited ang programa or busy tayo, pero kaya ho tayong gamitin ng Diyos sa ating mga pamipamilya. Amen po? Amen. So, hindi po kinakailangan na maganda ang ating family background. Ang importante po na kilala natin ang ating Diyos amang nasa langit na siyang nagtuturo, na siyang nag-guide sa atin. At katulad po ng inawit natin, walang imposible sa ating Diyos. Amen. Praise God. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hindi po natin pwedeng idahilan, Pastor, parang basura yung buhay ko eh. Walang pakinabang yung buhay ko. Ang pangit ng pinanggalingan ko. Hindi po mahalaga kung anong pinanggalingan ninyo. Ang mahalaga ay kung ano ang magandang ginawa ng Diyos sa inyong buhay. Siya ang dakilang Ama. At gaano man kapangit, gaano man kadilim yung ating mga nakaraan, yung ating family background, hindi po dahilan yan para hindi tayo gamitin ng Diyos. Dahil po ang masama ay kayang gamitin ng Diyos sa kabutihan. Marami pong mga dating mga nalulong sa droga, marami pong mga dating sira ang buhay, pero ginagamit ng Panginoon mightily. Because the Lord is our great Redeemer, our great Restorer. Amen po ba? Siya po ang dakilang tagaayos ng ating mga buhay. Hindi niya po tinitingnan kung ano yung pangit na nakaraan natin, kung ano yung pangit na pinanggalingan natin. Ang mahalaga, isuko natin ang buhay natin sa Diyos araw-araw. Patuloy tayong mag-submit sa ating Panginoon at makikita po natin na tunay na sa Diyos ay walang imposible. Amen. Hallelujah. Alam mo anak, hindi kami naturuan ng magulang namin ng patungkol sa Diyos. Dahil ganito ang aming tatay, ang aming lolo. Pero ngayon na nakilala ako sa Diyos, pwede nating sabihin bilang mga tatay or bilang mga magulang, ito ang nais ng Diyos para sa iyo. Amen po ba? Hindi natin idadahilan na hindi kasi kami naturuan ng bata kami. Diba? We cannot change our ancestors, but we can influence our descendants. Hindi man naging maganda, pero pwede nating putulin yung sumpa na nilagay ng Diablo ni Satanas sa ating family line. Puputulin natin yan at kailangan isurrender natin sa Panginoon para po yung mga next generation sa atin, amen, ay makakilala sa Diyos at magpagamit para sa Panginoon. Hallelujah. At naniniwala po ako that you are here in this place dahil hindi pa po uli ang lahat. At ang bawat isa po sa atin ay pag-asa. Sabi nga po natin, pag-asa. Amen. Sa mundo na kung makikita natin na walang kapag-asa, I am so blessed na makita po ang bawat isa sa inyo dito. Dahil naniniwala po ako na makapunta lang kayo sa church at mag-asam ng presensya ng Diyos. Isa na po yung malaking pag-asa. Ibig sabihin, may nakikita kayong gagawin ng Diyos. Amen? Sa pamilya po natin. Amen? Praise God. So, ang ganda po ng binasa natin kanina, Psalm 103, balikan po natin yung verse 12. At basahin po natin hanggang 13. Ang ganda po ng binasa kanina ni Ate Precious, scripture reading natin. By the way, salamat po sa Panginoon. 12 midnight, nag-text ako kay Brother Robert, kay Tatay Robert. Sabi ko, may tinext ako, ito yung may pinapasabi ako kay Kuya Rodel para ngayon. Tapos biglang kumati yung mata ko, akala ko po may sore eyes ako. Nairita lang siguro sa alikabok. Sabi ko kay mama, ma, hindi ko alam, baka hindi ako makapag-preach bukas. Sabi ko, naku, hindi pwede. Hindi pwede. Tapos nagre-rebuke kami na sana nga hindi sore eyes kasi ang hirap eh. Sabi ko, grabe talagang gawa ng kaaway. Pero alam niyo po, hindi po mahahadlangan ang magandang gagawin ng Panginoon. Amen? Hallelujah. Praise God. Palakpakan po natin si Lord.
bago po i-describe, kasi po si ano to eh, si King David, bago i-describe ni King David kung anong klaseng father ang ating Diyos, kung anong klaseng ama siya, ang sabi dito ng psalmist, as far as the east is from the west, gaano mang kalayo ang kanluran sa silangan, or tama ba? Silangan sa kanluran, baliktad pala. East is from the west. Hindi ho natin masusukat yun eh. Kung earth lang siguro ang sukatan natin, pwede nating masukat. Pero kung universe ang sukatan po natin, hindi po natin masusukat kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran. Amen po ba? Sabi doon, kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan or silangan sa kanluran, so far has He removed our transgressions from us. Kaya mo bang sukatin yung kasalanan na nagawa mo mula nung pagkabata? Kaya ba natin sukatin? Kung nasukat man natin, kahit gaano pa kalawak yan, sabi doon, mas lalong ganong kalawak, kayang tanggalin, kayang alisin ng Diyos ang ating mga kasalanan. And in verse 13, ang sabi dito, as a father, alam niyo po, sa lahat ng religion, sa buong mundo, Islam, Buddhist, major religions to ha, Islam, Buddhist, Hindu, at saka Christianity. Wala po sa mga major religions ang tumawag sa Diyos na Father. Christianity lang po. Christianity lang. Ang Islam, they don't call their God Father. Sa Hindu, at saka sa Buddhist, hindi rin po nila tinatawag na Father ang kanilang Diyos. Christianity lang. Tayo lang po. So sabi doon ng psalmist, as a father has compassion on his children, mahabagin ang ating Diyos. Kaya po kung sasabihin natin na ang Diyos natin, ang daming bawal, ang daming restrictions, hindi po. Ang Diyos, yes, may standard ang Diyos, pero ang Diyos po ay merong compassion. May kahabagan po ang Diyos sa kanyang mga anak. Katulad ng tinanong ni Pastor Alice sa kanina, sino dito ang mga followers ni Jesus? Sino dito ang mga anak ng Diyos? Amen? Naniniwala po ba kayo na anak tayo ng Diyos? Amen? Dahil nung tinanggap natin ng Panginoon sa John chapter 1 verse 12, meron na tayong karapatan bilang natawagin bilang mga anak ng Diyos. Amen po ba? So sabi dito, so the Lord has compassion on those who fear Him. Praise God. So salamat sa Panginoon. Dahil ang Diyos po natin ay hindi lang po isang sovereign, isang anong tawag doon? Deity na sobrang taas. Hindi po siya hari lang, hindi siya kaibigan lang, He is our Father. Amen po ba? He is a father to the fatherless. So today, meron pong anim na puntos kasi binigyan ko ng meaning yung F-A-T-H-E-R. So, anim po ito. Susubukan kong best ko sa tulong ng Holy Spirit na bilisan para maintindihan po natin. Okay? So, handa na po ba kayo? Okay. Letter F. Full of faith. Full of faith. Hindi ko na po babasahin yung verse na ito. Mahaba kasi ito. Mark chapter 5 verses 21 to 43. So, ano ang katangian ng isang mabuting ama? Full of faith, puno ng pananampalataya. Mark chapter 5 verses 21 to 43. Ito po yung storya ni Jairus. Si Jairus po ay isang leader ng synagogue. So, kumbaga sa church, isa po siyang official or leader sa church. And kaya po humaba itong verse na to, may sumingit kasi sa gitna. So, full of faith. Okay, Mark chapter 5 verses 21 to 43. So meron siyang 22 verses. Humaba lang yung storya kasi nalaman ni Jairus na si Jesus paparating. So si Jesus po ay dinumog ng maraming tao. Ngayon, nung si Jesus po ay papunta na sa bahay ni Jairus, bakit humaba yung storya? Kasi may sumingit. Habang naglalakad si Jesus, biglang may sabi niya sa mga disciples, na naramdaman niyo ba or alam niyo ba kung sinong humawak sa akin? Gumanon si Jesus. So biglang may umiksena po dun sa storya na si Jesus papunta sana
sa anak ni Jairus para pagalingin, kasi po critical ang daughter ni Jairus. Critical na critical. Pero nananampalataya siya. Sino po ditong nananampalataya sa ating Diyos? Amen? Nananampalataya siya na kayang pagalingin, katulad ng inawit natin. Diba? Healer. Alam niya, walang imposible sa Diyos. So, dumulog siya sa Diyos. And then, nung, eto na nga, maraming tao, papunta na sila sa bahay para pagalingin yung anak. Sabi ni Jesus sa mga disciples, sinong humawak sa akin? Sabi ng mga disciples, nagtataka sila. Kasi dinadagsa siya ng maraming tao. Sabi niya, Lord, paano namin malalaman? Ang dami-daming tao, ang daming humawak sa'yo. Sabi niya, hindi eh. Naramdaman ko may lumabas na kapangyarihan sa akin. Tapos, to cut the long story short, nalaman nila na merong isang babae na 12 years nang dinudugo, hindi ho tumitigil, at ang sabi niya sa kanyang pananampalataya, mahawakan ko lang ang laylayan ng damit ng Panginoon, ako ay gagaling. Maraming humawak, kasi po pag dinagsa ka ng tao, maraming hahawak sa'yo, maraming magre-reach out sa'yo. Pero isa lang ang naramdaman ng Panginoon na kung saan lumabas yung kanyang kapangyarihan. Ito po yung gusto kong isingit ito, although hindi siya connected sa Father's Day, kasi sabi ko nga, hindi aksidente na naisingit itong storya na to. So, isisingit na rin natin. Tandaan niyo po, maraming nagre-reach out sa Panginoon, pero hindi po lahat ay nakakaranas ng kapangyarihan ng Diyos. Yun lamang may pananalig. Yun lamang may paniniwala. Yun lamang may pananampalataya. Amen po. So, hindi tayo magpe-pray sa Panginoon, magre-reach out sa Lord na mula lang sa labi, kundi mula sa puso. Dapat buo ang loob natin, buo ang tiwala natin na walang imposible sa Diyos. Amen? Kanina nag-ano ko eh, habang nag-worship po ako, sabi ko, Lord, ang in-expect ko ang kanta about fathers. Sabi ko, Lord, paano kaya i-connect tong nothing is impossible sa Father's Day? Sabi ko, Lord, give me wisdom. And salamat sa Panginoon, sabi ko, Lord, hindi ka talaga nagkamali. Hindi ka talaga nagkamali. Kasi ho, kailangan, kung alam natin at kilala natin na makapangyarihan ang ating Diyos, siya ang ating amang nasa langit, kailangan maniwala tayo na sa ating amang nasa langit walang imposible. Amen? Amen po ba? Amen. So, itong babaeng to, naniwala siya, and sa dami ng humawak sa Panginoon, siya lang po, siya yung nirecord na nakaranas po. After 12 years ng kanyang sakit, siya po ay instantly gumaling because of her faith, because of her belief to the Lord. So, eto na, nagsasalita pa si Jesus. Sabi ng mga servants, Sir, wag nyo nang gambalain. Ano ko na lang ha, in my own words na lang. Sir, wag nyo nang gambalain si Lord. Kasi patay na ho yung anak nyo. Wag nyo nang istorbohin. Patay na. Wag nyo nang papuntahin ng bahay. So, nagsasalita pa si Jesus tungkol dun sa babaeng dinudugo. Sabi niya, wag nyo nang patuloyin kasi patay na. Tumuloy pa rin si Jesus. Tumuloy pa rin po ang Panginoon. Tapos tinawanan siya ng mga tao. Sabi kasi ni Jesus, hindi siya patay, natutulog lang. And then, to cut the long story short, because of the father's faith, dahil sa pananampalataya ng ama, na hindi sumuko at nag-surrender lang sa Panginoon, naniwala na walang imposible sa Diyos, yung kanyang daughter ay gumaling. Ang kanyang daughter po ay gumaling. At sinabi dun, kung hindi ako nagkakamali, basta may binanggit doon na 12 eh. I forgot kung oras ba yun. So, doon sa Mark chapter 5, ang significance po kasi ng 12, meron pong ibig sabihin ng 12. Kaya po si Lord pumili ng 12 disciples. Sa Israel, merong 12 tribes. It is, it's showing God's authority, yung 12. Perfection, it is a number of perfection. And God's power, God's authority. So pinakita po dito na nandiyan ang authority ng Lord. Sinasabi ng mga tao, wala nang pag-asa. Huwag na nating i-reach out si Lord. Huwag na nating patuloyin si Lord. Kasi wala nang pag-asa. Subalit sa Diyos. Sa tingin ng tao, wala nang magagawa. Pero sa Diyos, merong magagawa.
Amen po ba? Sige po, palakpakan natin si Lord. Praise God. Ito po ang nais ng Diyos sa mga, hindi lang po sa mga tatay, kundi sa bawat isa po sa atin, na magkaroon tayo ng pananampalataya sa Panginoon. Maniwala tayo, walang imposible sa Diyos. Sabi mo sa katabi mo, walang imposible sa Diyos. Amen. Praise God. So, hindi ko na po babasahin yung buong storya kasi medyo matatagalan tayo, mahaba. Ano po? So, full of faith. Letter F. Letter A. Medyo marami kasi ito eh. Sa letter A, yung sa prodigal son, sa Luke chapter 15, ang father po doon ay approachable and affectionate. Bakit po siya naging approachable at saka affectionate? Alam naman po natin yung story ng prodigal son. Nagrebelde po yung anak. Kinuha yung kanyang mana. Biruin nyo, napakalaking insulto po noon na kinuha yung mana, yung inheritance mula sa kanyang tatay, buhay pa. Diba? Buhay pa, pinapatay ka na. Tapos, winaldas yung pera. Pero, nung bumalik po yung prodigal son para humingi ng tawad sa kanyang ama, at sabi niya, di bale, maging alipin na lang ako. Basta may makain lang ako. Alam niyo po, hindi lang basta approachable ang tatay. Nung nakita nung tatay na paparating na yung kanyang anak, sinalubong niya, tumakbo siya. Tumakbo siya at niyakap niya ang kanyang anak. So, he was approachable and affectionate. Luke chapter 15, yun po yung story po ng prodigal son. Alam niyo po, sa buhay po natin, may mga times na parang nahihiya na tayong bumalik sa Diyos. Kasi ang laki ng nagawa nating kasalanan, nahihiya na akong bumalik sa church. Nahiya na akong lumapit sa Lord. Feeling ko layo-layo ko na sa Diyos kasi ang laki ng nagawa kong kasalanan. Pero hindi po natin alam or hindi minsan natin na minsan nakakalimutan natin na ang Diyos pala natin affectionate at saka approachable. Na pagka nagsisi pala tayo sa kasalanan natin, pagka lumapit pala tayo sa Diyos, hindi pala tayo itataboy ng Panginoon. Basta handa lang tayong lumapit sa Kanya, manumbalik sa Kanya. Gaano man kalaki yung sinayang natin, kasi po yung prodigal son nagsayang eh. Sinayang niya yung buhay niya, sinayang niya yung pera niya, sinayang niya yung panahon niya. So, sabi niya, kahit alipin na lang ako ng aking ama, kahit di niya na ako ituring na anak, okay lang sa akin, basta may makain ako. Desperado na po yung anak. Pero, ang pinakita po sa kanya ng kanyang ama ay yung kanyang pagiging approachable and affectionate. At ito po ang nais ng Diyos. At sa tulong po ng Panginoon, alam niyo po, napakabuti po ng ating Diyos Ama. Amen po ba? Marahil yung iba sa atin dito nagsasabi, wala na talagang pag-asa yung buhay ko. Pero salamat na lang sa Diyos, nandito ako ngayon. Dahil ang Diyos ay mahabagin, ang Diyos ay pag-ibig, at inayos niya. At ngayon, ginagamit niya ang aking buhay. Amen? Palakpakan po natin si Lord. Nandito po kayo ngayon mga kapatid kasi pinapaalala ni Lord. Pinapaalala sa atin ng Lord yung kanyang pag-ibig at kabutihan. Hallelujah. Isa pang letter A na hindi ko sinama dyan is altruistic. Pag sinabing altruistic, medyo malalim. Unselfish, yun lang naman yun. Kanina nag-survey ako. Actually, naisip ko na to dati pa. Pero nag-survey lang ako. Pagka birthday pa ng tatay, o kaya pagka Father's Day, tinanong mo yung tatay, anong gusto mong regalo? Anong sasagot ng mga tatay? Sa totoo lang, doon minsan, most of the time, nagsisinungaling ang mga tatay. Hindi sila nagsasabi ng totoo. Sabi nung iba, ng mga nakausap ko, t-shirt lang daw, t-shirt. O kaya, ano, yung iba pera, although hindi specific, diba, perahin mo na lang. Yung ibang mga tatay sasagot yan. Kahit ano lang. Diba? Altruistic. Ibig sabihin, unselfish. Pero kung gusto niyo po na i-reveal ko kung ano talagang gusto ng mga tatay, eto po, magkakaroon ako ng great reveal dito based on my experience and ano wisdom ng Lord. Ayan, sayang, wala yung mga kabataan dito eh. Kung gusto nyong
regaluhan talaga yung mga tatay o kayang mga asawa niyong lalaki, dudukot talaga kayo sa wallet ninyo ng sobrang lalim. Kaya po ang mga tatay, simple lang sumagot, t-shirt lang, okay na. Kahit panyo lang, kahit wag na. Minsan ganun pa, di ba? Okay lang, kahit pagkain lang. Sabihin mo, kumain tayo sa mamahaling restaurant. Sasabihin ng tatay, hindi, dyan lang sa Jollibee, okay na. Di ba? Simple lang. Akala natin, simple lang ang mga tatay. Pero kung magpapakatotoo po ang mga tatay, dudukot kayo ng malalim sa pitakan ninyo, sa inyong mga bulsa. Dalawang bagay, kung gusto nyo talagang pasayahin yung mga tatay nyo materially, dalawang bagay yung tatandaan nyo. Una, upgrade. Pangalawa, collection. Okay, etong dalawa na to. Kaya yung mga tatay po, hindi yan nagsasalita. Kasi malaki yung gagastusin ninyo pag tinanong nyo kung ano talagang gusto nilang regalo. Pag sinabing upgrade, ang titignan nyo dyan, yung gusto niyang i-upgrade sa motor niya. Yung gusto niya i-upgrade sa bike niya. Gusto niya i-upgrade sa, tama ba? Yung gusto niyang i-upgrade sa kotse niya. Ano pa? Basta upgrade. Upgrade sa computer. Ayan. Sa cellphone, gusto niya i-upgrade. Kaso mga tatay kasi unselfish eh. Simple lang. Kaya hindi umaamin yan. Pero kung talagang gusto niyong pasayin mga tatay at gusto, kaya niyo naman dumukot ng malalim, ayan, upgrade. Pangalawa, collection. Okay? Ano yung mga collections? Okay, ang mga tatay, mahilig yan sa mga tools. Sa mga tools. Kunwari, may toolbox yan. Kompleto niya na lahat ng mga barena. Baka gusto niyong regaluan ng jackhammer. Jackhammer talaga. Ano, magbubutas ng kalye. O baka ganun, di ba? Tignan niyo yung mga tools ng mga tatay. Meron at meron yan na kulang. Di ba? May pang-welding na siya, pero baka gusto niya ng isa pang pang-welding. Diba? O kung yung tatay mahilig sa libro, parang may library siya sa bahay, sigurado yan, may gustong bilhin na libro yan, collections. Okay? Upgrades and collections. Yan ang totoo. Hindi t-shirt, hindi. Yun yung talagang tignan nyo yung motor, tignan nyo yung mga bisikleta nila, yun talaga yun. Pero, uulitin ko po, ang mga tatay po ay unselfish. Katulad ng mga nanay, mas pipiliin nilang maging mas masaya yung kanilang anak kesa sa kanilang mga sarili. Mas pipiliin nilang magsakripisyo para sa kanilang pamilya kesa sa kanilang mga sarili. Pero pag, ayun nga, umasenso na kayo, yun yung dalawang. Yun yung talagang, kung gusto nyong gumastos talaga para sa mga tatay, yun yung totoo. Amen po ba? Tumatawa yung mga tatay kasi totoo eh. Diba? Ayan, yan yung mga Kaya pagka gusto nyong regaluan ng tatay, dali nyo sa Ace Hardware. Ayan, dyan nyo dadalhin. Diba? Mga ganun. So anyway, sa mga tindahan ng mga motor parts, car parts, diba? Mga accessories. So, ayan. Ayan ang tatay. Letter A. Okay, letter T. Ang tatay po ay teacher. So, ang mga anak po natin, without our awareness, hindi lang po sila sa nanay natututo, hindi lang sa school. Lalong-lalo na po sa mga tatay. Si Paul at saka si Timothy, hindi po sila magtatay biologically. Pero makikita po natin sa 1 Timothy chapter 1 saka sa 2 Timothy chapter 2, tinawag niya si Timothy na my son. So kahit na hindi po sila magkadugo, tinawag niya my son, spiritual father ang turing ni Timothy kay Paul, at si Paul naman spiritual child niya si Timothy. So he became a teacher kay Timothy. Ano yung mga tinuro ni Paul kay Timothy? 1 Timothy chapter 6 verses 6-10. Isa po sa mga tinuro ni Pablo kay Timoteo, sabi dito, but godliness with great contentment is great gain. So, isa sa mga tinuro ni Pablo kay Timoteo bilang spiritual father is contentment.
Ituloy po natin. Verse 7, "For we brought nothing into the world, and we can take nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with that." Verse 9, "Those who want to get rich," tinuturuan niya si Timoteo na maging contento eh. Lahat ng mga gustong yumaman, sabi dito, fall into temptation. Okay, and a trap, and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Maraming nasisira dahil sa pera, sabi ni ano, hindi niya sinasabing masama ang pera. Pero sabi dito sa verse 10, "For the love of money," hindi po totoong masama ang pera, ang masama ay yung love of money, hindi yung money, okay? Ang pera ho kasi, hindi siya masama, hindi rin siya mabuti. Amoral kasi ang tawag sa pera. Pag sinabing amoral, hindi siya masama, wala siyang hindi siya mabuti, hindi rin siya masama. Depende kung sinong gagamit sa kanya. Kung gagamitin siya sa masama, magdudulot ito ng masama. Kung gagamitin siya sa mabuti, magdudulot siya ng mabuti. Pero ang sinasabing masama dito ay yung pag-ibig sa pera, yung sobrang pagmamahal sa pera. Kasi po, ang nangyayari, hindi na yung tao ang nagkokontrol sa pera. Yung pera na ang nagkokontrol sa tao. So sabi dito, "For the love of money is a root of all kinds of evil. Okay? So, tinuro ni Apostol Pablo kay Timoteo ay ministry, hindi ministry. Marami kasing nakakalungkot lang, may mga naglilingkod na ministry, hindi ministry ang pinasok. Okay? Pinagkakakitaan ng ministeryo, ministry. Hindi ministry. So, makontento ka. Ito yung isa sa mga tinuro ni Apostol Pablo. So, salamat po sa Panginoon dahil unselfish ang mga good fathers at kontento. Ito yung tinuturo nila. Anak, basta kontento ka sa buhay, magiging masaya ka. Tama po ba? Amen. And then, isa po sa mga tinuro ni Apostol Pablo kay Timoteo, sa 2 Timothy chapter 2, verse 15, sabi dito, "Do your best to present yourself to God as one approved, a worker who does not need to be ashamed, and who correctly handles or divided the word of truth." So, sabi niya dito, kailangan maging presentable ka sa pamamagitan ng masusing pag-aaral ng salita ng Diyos. Okay? So, Apostle Paul, tinuro po kay Timoteo na pag-aralang mabuti, saliksiking mabuti ang salita ng Diyos. Amen po ba? So, a good father is a good teacher. Amen po? Amen. So, bilang mga ama ng tahanan, tayo po ay dapat magsilbing mabuting tagapagturo sa ating mga anak. Ito po, hindi ko na isama sa outline, pero ang sabi po ng Proverbs chapter 22, verse 6. Ano pong sabi sa Proverbs chapter 22, verse 6? Hindi ko to na isama sa outline, pero ihabol natin. Maganda to eh. Sabi dito, sa ibang translation, "Train up a child in the way he should go." Sa NIV, "Start children off on the way they should go, and pagka lumaki po sila, when they grow old, they will never depart from it." Bata pa lang, tinuturuan na. Okay, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." Bata pa lang, hinuhubog na. Kaya po, importante yan yung pagdadala sa church at saka pagtuturo po sa Sunday school. Kasi bata pa lang, hinuhubog na ang isip, hinuhubog na po spiritually. Para paglaki nila, natamnan na ho sila ng salita ng Diyos. At ito po ay hindi nila makakalimutan. Pwedeng ini-ignore nila pero hindi nila makakalimutan. At importante ho na hinuhubog natin sila sa pagkakakilala, sa pagkatakot sa Diyos. So, a great father, a good father is a good teacher. Amen po? Amen? Kasi tayo yung titingilain po ng mga anak natin sa ayaw at sa gusto po natin. Kung anong nakikita nila sa atin, gagayahin nila. Iba po, yan po kasi ang mga bata.
tinuro sa school, bawal magtapon ng basura sa kalsada. Tapos tayo mismo nilalabag natin, 'di ba? Nakikita ng mga bata, tayo yung nagtatapon sa tabi-tabi sa kalsada. So hindi yung magandang halimbawa 'yon. So dapat ho makita ho sa atin yung mabuting halimbawa. Amen po ba? Amen. So pangalawa ay susunod po, H, humble. Sa John chapter 4 verses 46 to 43, ang tatay po ay humble. Ito po yung isa sa mga royal officials na lumapit po kay Jesus para po pagalingin yung kanyang daughter. Bakit po humble? Kasi po kahit siya ay mataas, kahit po may mataas siya na katungkulan sa serbisyo ng royal family, because he is a royal official, hindi niya po tinignan yung kanyang posisyon. Siya po ay nagpakumbaba upang lumapit sa ating Panginoon. Ang nagpapakumbaba po sa harapan ng Panginoon ay pinagpapakitaan ng himala ng Panginoon. Ang nagpapakumbaba sa Diyos ay pinagpapakitaan ng kapangyarihan ng Diyos. Amen po ba? Ito po ang nais ng Diyos. A good father and a good follower of Jesus Christ, a good follower of God, must be humble, must have humility. Pag nagpapakumbaba po tayo, itataas po tayo ng Panginoon. God opposes the proud and gives grace to the humble. Sa Diyos po, hindi po talo, hindi po nakakahiya na magpakumbaba. Dahil sa mga nagpapakumbaba, sila po ay itinataas ng ating Diyos. And a good father is humble. Kaya po dito, kahit na mataas ang kanyang katungkulan, itong ama na ito ay lumapit pa rin sa Panginoong Jesucristo at naranasan niya yung kagalingan ng kanyang anak. Because he is humble. He was humble before the Lord. So the Lord is reminding us that when we go to the Lord, when we come to the Lord, tayo po ay magpakumbaba. Amen? Praise God. At ang susunod po na letter E, encourager. Minsan, may mga tatay, yung mga hindi mabubuting tatay, minsan sila pa yung nagda-down sa kanilang mga anak. Pero ang good father po is an encourager. Nag-i-encourage sa kanyang anak. So babalik tayo kay Pablo at saka kay Timoteo. Tinawag ni Pablo si Timoteo na anak. At ano yung mga encouragements na binigay ni Pablo sa kanya? Okay, 1 Timothy chapter 4 verse 12. Kasi pinapakita ho dito sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Sabi dito, "Do not let anyone look down on you because you are young." Alam mo anak, hindi porket bata ka, hahayaan mo na yung mga tao na tignan ka na mababa. Do not let anyone. Ito yung encouragement ng isang spiritual father sa kanyang mini-mentor, sa kanyang anak. Okay? Kasi po, ang mabuting ama ay isang mabuting encourager. Magaling mag-encourage. Sabi dito, huwag mong hayaan na tignan ka ng mga tao na mababa. Huwag mo rin hayaan ang sarili mo na tignan mo sarili mo na mababa. Do not let anyone look down on you dahil bata ka. But set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. So hindi ho dahilan, sabi ni Apostol Pablo, na ikaw ay bata pa lang, kaya wala kang magagawa. Kailangan kahit bata ka, makita sa iyo ang mabuting halimbawa sa iyong pananalita, sa iyong pagkilos, sa pag-ibig, sa pananampalataya, at sa purity, sa pagiging malinis ng iyong pamumuhay. Kailangan makita. So, a good father is a good encourager. Tapos sinabi pa dito ni Pablo kay Timoteo sa 2 Timothy chapter 1 verse 7. Ano sabi dito? For the Spirit of God gave us, does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. Sa ibang translation po,
The Spirit of God has not given us, for God has not given us the spirit of fear. So, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot. So, si Apostol Pablo, in-encourage niya, una sa lahat, huwag mong titingnan ang sarili mo na mababa. Pangalawa, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot. So, ito po ay sinalin sa atin ngayon. Nire-remind tayo na hindi tayo dapat matakot. Sabi mo sa katabi mo, hindi tayo dapat matakot. Amen? Hindi tayo matakot sa mga banta dito po sa mundo natin, sa kinabibilangan nating mundo ngayon, sa ating buhay, dahil hindi po ito ang espiritu na binigay ng Diyos. So, Apostle Paul is encouraging. He's a great encourager. So, salamat po sa Panginoon dahil ang Diyos ay hindi tayo binigyan ng espiritu ng takot. Ano binigay sa atin ng Diyos? Espiritu ng kapangyarihan, ng pag-ibig, at sound mind. Pag sinabing sound mind, meron tayong peace of mind. Amen? Kasi po, sa Panginoon, meron pong tunay na kapayapaan. Praise God. And makikita po natin na importante po yung salita ng Diyos. Hindi po kasama dito, pero in 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17, sinasabi po dito na all scripture is God breath. 2 Timothy chapter 3 verse 16, all scripture is God breath. Ito yung isang napakabigat po nitong verse na ito. Kasi po, maraming mga tao binabaliwala ang salita ng Diyos. Alam niyo po kung gaano kaimportante ang Word of God? Sabi dito, God breath. Nung ang tao po ay nilikha ng Diyos, wala hong buhay ang tao kasi ang tao galing lang sa lupa, galing lang sa alabok na kinortihan ng Diyos. Paano nagkabuhay si Adan? Paano nagkabuhay ang tao? Nagkabuhay ang tao nung hiningahan ng Diyos. God breath. So nagkaroon ng buhay. So kung ang scripture ay God breath, ibig sabihin po may buhay ang salita ng Diyos. Kaya tuwing babasahin natin ito, tuwing i-apply natin sa buhay po natin, meron pong buhay. Yung ating patay na pananampalataya, yung ating patay na paniniwala ay bubuhayan ng Panginoon. There is life in the Word of God. There is power in the Word of God. Kaya sinabi ni Apostol Pablo kay Timoteo na pahalagahan mo ang salita ng Diyos, all scripture is God breath and is useful for teaching. Magagamit mo ito sa pagtuturo, rebuking, correcting, and in training in righteousness. Kasi po, bakit ganito magsalita si Apostol Pablo? Malapit na ho siyang patayin. Nasa bilangguan siya, malapit na siyang patayin. Ito yung mga huling habilin niya. Siguro sinasabi niya, hindi ko na maituturo sa iyo lahat, pero for training, ito ang importante. You stick to the Word of God. You hold on to the Word of God. Importante po ang salita ng Diyos. Amen po. So, a great encourager, a great teacher is teaching his son, his spiritual son, to hold on to the Word of God. Mga kapatid, mahalin po natin ang Word of God. Sa ibang mga bansa, illegal ang magkaroon ng Bible. Illegal ang pagmamay-ari ng Bible. Nagpunta kami dati sa Malaysia, nagpe-pray lang kami. Sabi ko, dilat tayo. Kunwari, nag-uusap lang tayo. Kasi nakabilog ko kami. Nilapitan kami ng, pumunta kami doon ng 2008, nilapitan kami ng mga polis. Kasi bawal mag-pray. Bawal lang, sa public. Kasi Muslim country yun. So, wala. Nung isang beses, chinek yung mga bagay namin, nahold yung yung isang kasama, ang laki ng Bible na dala. Hindi ko lang alam ngayon kung ganun pa rin kahigpit sa bansa na yun. Pero mapalad ho tayo dito sa Pilipinas, malaya tayo sa ating pananampalataya, mga kapatid. Pero sa ibang bansa, hindi ho malaya. Kaya mapalad tayo na meron tayong Word of God. At ang Word of God po ay buhay. Diba? All scripture is God breath. Kaya po, ayaw ng kaaway na mabasa natin ang salita ng Diyos.
Kasi alam ng kaaway na napaka-powerful ng salita ng Diyos. Babalikan ko po yung binasa natin or yung pinag-aralan natin, di ba, sa armor of God. This is the sword of the Spirit. Ito yung panglaban natin sa kaaway. Kapag wala tayong weapon, pag wala tayong espada, pag wala tayong word of God, hindi tayo makakalaban sa kaaway. Ang tanging panglaban lang po natin to overcome all the works of Satan is through the word of God. Amen? Praise God. So, in-emphasize ni Apostol Pablo kung gaano ka-importante ang salita ng Diyos. Ito ay nagbibigay buhay. Hallelujah. Praise God. And then, last na lang po, R. A good father is responsible. A good father is responsible. So, si Apostol Pablo pa rin, nag-advise siya kay, nagsabi siya kay Timoteo, 1 Timothy chapter 5, verse 8. Sabi niya, anyone who does not provide for their relatives and especially for their own household has denied the faith and is worse than an unbeliever. Grabe itong mga salita na to. Sabi, yung, siyempre, pag-retired na, ibang usapan na yun, nag-retire na eh. Pero sabi dito, yung hindi nagpo-provide sa kanyang pamilya, dinenay niya yung faith. Grabe, no? Bigat. Tapos, mas masahol pa siya, mas malala pa siya sa hindi mananampalataya. So, ang tunay kasi, ang mabuting ama ay responsable sa kanyang sambahayan. Responsable sa kanyang mga anak. Provider sa kanyang mga anak, sa kanyang pamilya. Amen po ba? Praise God. And then, maliban sa pagiging provider, yung disiplina. Discipline. Ang good father po, hindi tinotolerate ang masama. Sa totoo lang, dinidisiplina. Iba po yung disiplina sa abuse. Meron kasing mga nababalitaan tayo, binubugbog yung anak. Hindi na ho disiplina yun eh. Abuso na ho yun. Pero meron hong tamang disiplina. Sabi dito sa Proverbs chapter 13, verse 24, whoever spares the rod hates their children. Ibig sabihin, kung sino yung hindi nagdidisiplina, hindi niya pinapalo yung anak niya, ay sabi dito, hindi niya mahal. He hates, di ba, hates their children. But the one who loves their children is careful. Sabi nga po natin, careful. Maingat na dinidisiplina. Okay? Hindi po nambubugbog, ha? Maingat na dinidisiplina. Maraming mga paraan ng pagdidisiplina, di ba? Pwedeng ang disiplina mo, pagbabawalan mo manood ng TV, hindi naman kailangan saktan palagi. Okay, tapos ipapaliwanag, careful nga eh, careful to discipline. Ako po pag dinidisiplina ko yung anak ko, pagkatapos ko po siyang disiplinahin, pinapaliwanag ko sa kanya, bakit ko ginawa yon? Ano yung nakikita niyang mali sa ginawa niya, and then magtatapos po kami sa I love you. 8 years old na po yung anak ko, at mahirap kasi na papagalitan mo yung anak, tapos nun, wala ka nang sasabihin. Basta pinagalitan, walang palipaliwanag. Kailangan, sabi ng Bible, maingat nating dinidisiplina ang ating mga anak. Ngayon kasi sa panahon po natin, makikita ninyo sa social media, ang mga kabataan ngayon, they feel so entitled. Pakiramdam nila, karapatan naming maging malaya, karapatan naming express ang aming mga sarili. So, nawawala na po yung standards, nawawala na yung disiplina. Okay? Importante na dinidisiplina po natin ang ating mga anak. Yung anak ko na bata, sabi niya, yung mga kakilala niya daw may Facebook na. 8 years old pa lang to. Nagsabi to sa akin, 6 years old. Sabi ko, hindi ka pwedeng magkaroon ng Facebook hanggat hindi ka nag 18 years old. Yun yung sabi ko sa kanya, hindi pwede. Hanggat wala ka pang 18, hindi ka magpe-Facebook. Kasi kailangan yun naman talaga yung terms and conditions ng Facebook. Pero hindi ko alam bakit inaalaw ng marami na 15 pa lang may Facebook na, 12 pa lang may Facebook na. Okay?
Sabi doon 18 eh. Ibig sabihin nasa tamang pag-iisip na, nasa tamang edad. So, sabi ko, hindi ka magpe-Facebook kapag ka hindi ka 18. Kasi dapat before siya mag-18, maturuan na siya ng responsible na paggamit ng social media. So, as fathers, we are, sabi sa R, responsible. Amen po ba? So, hindi natin magagawa lahat. Pero kailangan po, meron tayong responsibilidad na turuan, hubugin ang ating mga anak, i-prepare ho sila para sa future, para sa pagharap nila sa ibang tao. Mahirap po, hindi yung madali. Okay? Hindi yung madali. Pero sa tulong at biyaya ng Diyos, ayun po yung kailangan natin. Bigyan tayo nawa ng Lord ng wisdom at ng knowledge at ng understanding kung paano po huhubugin ang ating mga anak. So si Lord po, ang ating Diyos Ama ay responsible po sa atin. Dinidisiplinan niya tayo, tinuturuan niya tayo, nagpo-provide ang Diyos para sa atin. Bakit? Hindi lang ho sa Diyos. Siya po ang ating Amang nasa langit. Amen. Siya po ang ating Ama na hindi tayo iiwan at hindi tayo pababayaan. Amen po ba? At salamat po sa Panginoon. Baka yung iba dito, wala na pong tatay. Sabi po ng Psalm chapter 68, verses 5 to 6. Psalm chapter 68, verses 5 to 6. Sabi dito ni King David, a father to the fatherless. Kasi sa verse 1, pinakita mo na doon kung sino ang Diyos. Pero pagdating sa verse 5, tinawag niya ang Diyos. Wala pa si Jesus nito, ha? Ayan, 68 verses 5 to 6. Kasi si Jesus ang nagpakilala sa Diyos sa mga Jewish people na ama. Pero wala pa man si Jesus nung panahon pa lang ni King David. Nung panahon, actually, hindi pa siya king nito. David pa lang siya. Nung panahon pa lang ni David, kinonsider niya na ang Diyos na ama. A father to the fatherless, a defender of widows, is God in His holy dwelling. Verse 6, God says, sets the lonely in families. He leads out the prisoners with singing, but the rebellious live in a sun-scorched land. So, ang Diyos natin, He is a father to the fatherless. Amen? So, sa ating pagtatapos po, meron po akong gustong ipalabas na video. Ito po ay nangyari noong 1992 during the Barcelona Olympics. Hindi ko alam kung napanood nyo na ito. Pero this is a great story about father. So panoorin po natin and dito po tayo magtatapos. Strong when I am on your shoulder.
raise me up to more than I can be. You raise me totoong storya, and sa buhay po natin maaring ganito pong sitwasyon natin na gusto na nating sumuko. Marami tayong pain na naranasan, nasa magandang karera na tayo ng buhay natin. Lord, nagbabago na ako eh. Tapos parang andito na naman, nasaktan ka na naman, bumagsak, nahihirapan, gusto nang sumuko, gusto nang umatras. Pero sinasabi po ng ating Diyos Ama, ito po hindi aksidente na nandito kayo ngayon. Although marami tayong pinagdadaan ng mga kabigatan sa buhay, pero salamat po, meron tayong Diyos. Siya ang ating Amang nasa langit. At sinasabi, anak, kahit nafe-feel mo na gusto mo nang sumuko, kahit nafe-feel mong nahirapan ka, nahuli ka man, pero sasamahan kita para matapos mo ang karera ng buhay na ito. Ang Diyos po natin ang nangako na hindi niya tayo iiwan at hindi niya tayo pababayaan. Kung ang tatay na yon na napanood natin, against the rules, pumasok sa racetrack, against the rules po yun, pumasok sa racetrack para lang alalayan ang kanyang anak. Ang ating Amang nasa langit, ang ating Diyos, babaliin ang lahat ng rules para lang po tayo ay tulungan na matapos, tulungan na magtagumpay, tulungan na makabangon, tulungan para hindi tayo bumigay sa buhay na ito. Mga kapatid, mabigat man ang buhay, mahirap man ang buhay, pero tutulungan tayo ng Diyos. Hirap man tayo sa pinansyal, hirap man tayo sa karamdaman, hirap man tayo sa maraming bagay. Kung ang tao, ang ama na tao lang, na gawang ipakita ang kanyang love doon sa anak niya na nag-i-struggle, tao lang po yun. Ang Diyos ay higit na nagmamalasakit sa bawat isa po sa atin. Kung ang tao ay kayang i-break ang rules ng Olympics, ang Diyos po natin, na-break niya ang kasalanan, na-break niya ang kahirapan, na-break niya ang maraming bagay, na-break niya ang sumpa, para tayo po ay akayin at tulungan at palakasin at pagtibayin. Amen. Salamat po sa Diyos. Walang imposible talaga sa ating Panginoon. Sa oras pong ito, let's give honor to whom honor is due. Tinatawagan ko po ang ating mga tatay sa oras na ito na tayo po ay lumapit dito sa harapan. Sige, sandali lang daw po. Sige. Tawagin ko muna si Ma'am. Praise the Lord. Sa buhay ng ating mga ama, pakitaas ka lang, ilan kaya yung ama natin dito? Pakitaas lang po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ano po. Yung iba, ano pa lang, coming soon, soon to be father. Sa umagang ito, kung ako po ay may tatanong sa inyo, pwede nyo kayang i-nominate yung sarili ninyo. If I am looking for, supposed to be, I am looking for a most valuable father, pwede nyo bang ma-nominate ang sarili ninyo? Kung ako ay naghahanap ng isang valuable, kung baga sa MVP sa mga manlalaro, ngayong umaga, we're looking for the most valuable father. Most wonderful father. Can you nominate yourself? O kung tayo mga anak, pwede ba nating i-nominate yung ating mga ama? Kung tayo ang asawang babae, pwede ba nating masabi na, I nominate my husband para siya ang maging MBF ngayong umaga. Siyempre po, alam ko po, ang bawat isa ay may shortcomings, may kanya-kanyang kahinaan, may mga pagkukulang sa kanya-kanyang asawa, sa kanya-kanyang mga pamilya, sa mga anak natin. Pero mga nanay, mga anak, sana yung mga anak, baka wala namang ginagawa yung iba, pwedeng dumito muna yung mga walang ginagawa doon. Yung mga anak, alalahanin po natin mga kapatid, fathers are God-given fathers to us. Hindi lang po yan sila basta kasi ginusto nila. Hindi po. They have a high calling from God. Mga ama, napakataas ng pagkatawag ng Diyos sa inyo. Kasi you represent God in your own family. Kayo po ang kumakatawan sa Diyos sa inyong mga tahanan. Baka akala natin, basta na lang tayo nagiging ama ng ating mga tahanan, no. This is a noble calling. Ito po ay marangal na pagkatawag. Maaring hindi tayo, sinasabi natin, wala akong calling eh. Ano bang calling ang hinahanap natin? To be a father is a noble calling. This is a high calling from God. Kayo lang po ang nakakaalam. At ang gusto ko lang pong maiwan sa ating mga nanay, sa ating mga anak, mahalin po natin. Ang sabi po sa Ephesians, honor your father and your mother. This is because this is right in the eyes of God. Ito ang tama sa harapan ng Diyos, sa mata ng Diyos. Ito ang tama. Gaano man yan, hindi natin, we will not honor our parents because they are good, even though may kahinaan. Ano po? Ang ating mga tatay, we need to honor them because it is a command from God. Utos ng Diyos na ating igalang at respetuhin at parangalan ang ating mga tatay at nanay dito po sa mundong ito. And this is a command with a promise. Ito ang isang utos na mayroong pangako. And it is well with you. Everything will go well with you. Huwag po nating antayin. Life is so fast. Sabi ni Pastor Genesis kanina, noon, tayo ay mga bata din. Kasi itong mga anak natin na nanagsa Sunday school, we are looking forward that they will also become the leader of the church someday. Sila na po ang papalit sa atin. Kaya mahalaga na atin silang tinuturuan ng salita ng Diyos. Pero tayo habang nabubuhay, ano po? Life is so fast, mga kabataan. Dati mga sanggol lang kayo. Ngayon nakikita ninyo, tumatanda na ang inyong mga tatay, ang inyong mga nanay. Tayong mga magulang dati,
bago lang tayong kasal. Nagkaroon ng mga anak. Ngayon nakita natin yung mga anak natin, matatanda na sila, nag-asawa na, may apo na tayo. That is how fast is life. Ganyan kabilis ang buhay. At bukas makalawa. Ano po? Bukas makalawa ay hindi na po nila tayo makikita. We are gone in this world. Tayo po ay mawawala na sa sanlibutang ito. At kailan natin ipapadama tayong mga nanay? Are we tired with our husbands? Napapagod na ba tayo sa ating mga asawa? Nasasabi natin minsan, sabi ko na nga ba eh, wala naman talagang pagbabago eh. Sabi ko na palagi na lang ako nagkakamali sa aking inaasahan. Do we fail with our expectations? Nabigo ba tayo sa ating mga inaasahan patungkol sa ating mga asawa? Alam nyo po, ang i-reward ng Panginoon sa atin ay kung paano tayong nagtitiis at nagtiyaga at patuloy na nagmamahal sa ating mga asawa regardless of how imperfect they are. Mapalad kayong lahat, nandyan pa yung mga asawa ninyo. You still have enough time to let them feel that they are loved. Ito lang po yung malungkot kasi tuwing darating ang mga araw tulad nito. Siyempre, naalala ko po si Pastor Alan. Pero sasabihin ko po sa inyo mga asawang babae, love your husband. Make the most of your time. Do not waste your time in fighting. Kung paanong sinasabi noon ni Abraham kay Lot, we should not quarrel, we should not fight because we are brothers. Ganon din sana yung mga asawang babae sa mga asawang lalaki. Hindi tayo dapat nag-aaway kasi mag-asawa tayo. Nag-a-argue? Yung nag-a-argue, ano ba tawag doon? Meron kayong hindi pagkakaintindihan and then you reason for one another? That's natural. That is normal. Pero kapag nag-aaway na, please do not hit your husband. Do not hit your... May mga asawang babaeng nananakit sa asawang lalaki? Huwag po. O may mga asawang lalaki na nananakit sa asawang babae? Huwag po. You are hurting yourself. Ang sabi sa Biblia, the two become one flesh. Ang dalawa ay nagiging isa na lang. And when you are hurting your husband, because of the words that comes out from your mouth, don't you know that you are hurting yourself? At ganun din po sa mga lalaki, kung tayo ay nagsasalita ng walang pakundangan sa ating mga asawang babae, sinasaktan din po natin ang ating mga sarili. Kaya napakasakit po na mawalan ng kasama sa buhay. Kasi po, Hindi na po ako dalawa, ay isa. Kami ni Pastor ay iisa na lang, hindi kami dalawa. And when he died, one half of my life died already. Alam niyo po ba 'yon? Namatay na ang kalahati ng aking buhay dahil namatay na si Pastor Alan. Kaya sana po, make the most of your time. Do not waste your time in quarreling, in bitterness. Nag-aaway kayo, tapos matutulog kayo, wala nang batian, hanggang umaga, andudoon pa rin po yung mga matatalim na tingin sa isa't isa. Let us love one another. Forgive. Ano po, napaganda nung sinasabi ni Pastor Alan, a father is full of faith, punong-puno ng pag-asa at pananampalataya. A father is our friend. Kaibigan po ninyo, kaibaganin po ninyo, our best friend. Hindi po tayo naghahanap ng ating BBF o BFF, best friend forever, sa labas. Hindi po yung ating mga schoolmates, mga kapatid, that is very wrong. We spend a lot of time
kahit nagbabakasyon pa, spend some days with our sinasabi nating BFF. No, hindi yan sila. Ang dapat maging best friend forever natin ay yung ating mga asawa. Asawang babae sa asawang lalaki. Hindi tayo pinag-aaway ng ibang tao. Huwag niyong hayaang pag-awayan kayo ng inyong mga in-laws o yun ng mga katao sa paligid natin. Alam natin kung sino yung kasama natin. Asawa po natin yan. Hindi po yung asawa mo lang naman yan. Hindi ganon, ano po, sawayin natin. Sawayin natin yung mga nagsasabing ganon. Hayaan mo na, huwag ka na magpaalam dyan. Asawa mo lang naman yan. Uy kapatid, mali ka kaya. Hindi mo lang asawa yan. Yan ay ang taong binigay sa'yo ng Diyos na habang nabubuhay, magkasama kayo. Magkasama kayo sa hirap at ginhawa at ang kamatayan lang ang maghihiwalay sa inyo. Mga kapatid, let us love one another. Our Father is our best friend and Father must have full of faith. Pangalawa, ang sabi doon, our Father is affectionate and approachable. Tinawag tayo ng Diyos bilang ama at hindi po tayo maghahari-harian. Ano po? Full of affection, pagmamahal. Ipadama po natin yan sa ating mga anak. Sabi po ng iba, ang letter A, arbiter, tagapamagitan. Letter T, teacher. And a good teacher is a good model. Ano po? Letter H, humble. Humble to help one another. Helper. Letter E, encourager. And letter R, ano sabi mo, Jing? Respectable. Responsible. Very good word. Ano po? Napakagandang adjective yan. Restorer din. Ano po? We restore. Kapag kami ni Pastor, ganun eh, no? Kaya na mag-asawa, kasi pagdating ng kahinaan, kung humingi ng hihina ang babae, pinapalakas siya ng lalaki. Kapag nanghihina yung lalaki, huwag natin sabihin, buti nga sa'yo. Hindi po, pinapalakas ng babae yan. Mga kapatid, huwag po nating antayin. Mga anak, huwag nating antayin. Ang tatay, ang nanay, tumatanda. Sa ayaw at sa gusto natin, itong ating katawan, subject for sickness, subject for rottenness, mabubulok ito. Kaya ngayon pa lang nararamdaman na natin, ano po, barabang unti-unti humihiwalay ang ating lakas at yung dating sigla natin, the vitality and the vigor that is in us before, nung tayo ay nasa kabataan pa, nawawala na. Nawawala na, sinasabi nila, gusto mo pang mag-basketball? Gustong gusto, pero sa isip na lang. Ang dating hakbang, malalakas na hakbang sa pagtakbo, ngayon ay akala niya, pati yung taas ng lundag, yung lundag dating ganun, ngayon ganyan na lang. Kasi it's all in the mind. Nasa isip na lang, pero ang katawan sumusuko na. So huwag nating antayin na yung ating asawa may sakit na, saka natin susubuan, saka natin lulutuan ng masarap. Tatay, kain ka na. Kumain ka, kailangan mo lumakas. Kaya yan ang hina, kasi nung malakas pa, hindi mo naman pinapakain. Hindi naman nilulutuan ng husto ng masarap na pagkain. Huwag na nating antayin na manigas na yan dyan. Pumantay na ang paa ng asawang babae, asawang lalaki. Ano po, mga kapatid? Eh, hindi naman kasi ako si Pastora naman eh. Kung ano-ano sinasabi, hindi ako showy. Kailangan ba maging showy? Kami kasi hindi talaga kami nag-holding hands ng asawa ko. Sa may mga tao, hindi ko siya maakbayan. Hindi ko magawa yan. Ayoko. Nahihiya ako.
sa harap ng inyong mga anak, ipakita ninyo na you are, you love your wife, you love their mother. Kayo namang mga asawang babae, you show to your children that you respect, you submit, and you love their father. Ano po? So, salamat sa Diyos. Alam ko po, walang magtataas ng kamay. At wala rin isa sa inyong buboto. Yung asawa ko po, iboto ninyo. He is the most valuable and the wonderful father in the world. Dahil alam po natin, may kanya-kanyan tayong kahinaan. Pero, kapag pinayagan nating maghari at manguna, ang Diyos Ama, the Father is great because there is a great Father behind Him. Kaya yan magaling dahil mayroong magaling na Ama sa likod niya. Kaya siya, ano po, kaya ang aking asawa, the best yan, kasi kumikilala siya. Behind Him is the best Father. Sa likod niya ay mayroong isang magaling na Ama na siyang kanyang sinusunod, kaya siya nagiging magaling. He is the best teacher because behind Him is the greatest teacher. Kaya magaling na guro ang aking Ama kasi sa likod niya ay ang pinakadakilang guro. Walang iba kundi ang Ama nating sa langit. Amen? Okay, so gawin nating masigla, gawin nating masaya ang araw na ito. Parangalan po natin ang ating mga ama ng tahanan. This is your moment, this is your day, and we are celebrating the Father's Day. Congratulations, fathers, God-given fathers. Sabi ko, sisingit lang ako. Sige po, mga tatay, mga makikisig na mga tatay, pwede po dito tayo sa harapan. We will pray for you. This is our, maybe this is the best gift that we can give to you. Brother Benson, dito muna tayo. Sige po, dito tayo lahat. Mga tatay, araw nyo po ito at gusto po namin kayong parangalan. Hallelujah. Praise the Lord. Asan po yung mga nanay natin? Behind the successful father are the woman of their life. Ang babae ng inyong buhay. Ay, dito muna kayo mga asawang babae. Sige po, gawin natin itong mabilis. Tingnan nyo, walang pangit sa inyo. Ang popogi po ninyo, kasi you are unique. You are created unique by God. Kanya-kanya po. Mo si Brother Benson, ang gwapo. Di ba? Tingnan nyo yung mga anak ninyo, ang gaganda, ang gwapo. Kasi mga pogi kayo eh. Praise the Lord. Totoo po talaga yon. Asan Sister Luz? Nasa ba, ano? Nasa kanila? Oh. Hindi ka sumama? Uy, Sister Teresa! Ang kabiyak mo. Biyak lang ito. Wala, hindi ito mabubuo pag wala ka. Halika dito. Oh, kalahati lang yan. Hindi yan maging buo. Kasi ikaw ang kabuuan niya ng kanyang buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Hindi masama, di ba? Hindi masama yung nagmamahalan. Kasi mag-asawa kayo eh. Praise the Lord. Ah. At saka wala, malapit na lang yan. Wala talaga. Wala tayong alam bukas. Kaya magmahalan na kayo ng todo-todo. Praise the Lord. Sa totoo lang yan ang katotohanan. I regret so much na at the age, at ganito ang edad ko, wala na akong asawa. Diba? Eh kayo mayroon pa eh. Kaya talagang make the most of your time. God-given time. Sige po, tayo ay manalangin. Praise the Lord. Hallelujah. Dakilang Ama, maraming salamat na binigyan mo kami ng isang araw na kahit araw-araw kasama namin ang aming mga ama sa tahanan. Pero Lord, isang araw ang napaka-special. Ito po ay ang amin silang parangalan. Lord, salamat po. Sila ang pinaka the best man na pinagkaloob mo po sa kanya-kanyang mga asawang babae. Hindi po sila nagkamali, Panginoon.
na itong kanilang mga asawang lalaki ang siyang ngayon nagiging kabiyak nila. You have appointed these fathers to be the husband to their wives. Lord, salamat po. Maaring may mga pagkukulang itong mga aming mga ama. Lord, tulad naming mga ina, mga imperfect din po sila. Pero dahil meron silang relasyon sa iyo, dahil meron silang Diyos na kanilang kinatatakutan at sinusukuan ng kanilang mga buhay, ito Lord ang nagbibigay ng pagkakaiba sa kanilang buhay kumpara doon sa mga ibang tatay na walang relasyon sa inyo. Ang mga dalangin po namin sa araw na ito, na lalo nyo pa silang bigyan ng kalakasan, kalusugan, maging kagalingan sa anumang uri ng karamdaman kung meron po silang nararamdaman sa kanilang mga lupang katawan. Lord, salamat po. Ang mga tatay po namin ay puno ng iba't iba at kakaibang talento na nagagamit po nila para Panginoon sa kanilang mga paghahanap buhay. Lalo nyo pa pong pagpalain ang gawa ng kanilang mga kamay. Dalangin ko, Lord, sa mga anak na magkaroon sila ng malaking pagmamahal at paghanga at paggalang sa kanilang mga magulang, sa kanilang mga ama. At yung mga asawang babae, Panginoon, patuloy ng isang tabi, itakwil ang mga anumang mga argumento sa pag-iisip na sila'y nagkamali sa pagpili ng kanilang mga asawa o kaya nakafocus sila doon sa mga negative na mga aspeto ng kanilang mga asawa. Naway, Panginoon, makita nila at patuloy nilang maipanalangin na ang kanilang mga asawa ay regalo na nagmumula sa inyo. Lord, thank you po. Patuloy niyo silang buklurin ang bawat mag-asawa, mga nanay at tatay na narito. Hayaan mo, Lord, na buklurin mo pa sila ng mas mahigpit na pagmamahal. Madama nila, Lord, love is sweeter than the days before. Madama nila na mas lalong, dapat mas lalong higit na mas matamis ang pag-iibigan, ang pagmamahalan ngayon kaysa dati. Hindi po, Lord, dahilan ang edad, Panginoon. I don't believe. The age doesn't matter. Ang mahalaga, Lord, what matter is the condition of our heart. Na handa bang magpaturo? Handa bang magpakumbaba? Panginoon, salamat po. Hindi po kami naniniwala na matanda na, hindi na yan para sa amin. Lord, kalabaw lang ang tumatanda. Ang pag-ibig mo, Panginoon, ang sabi mo, ito'y bago tuwing umaga. Ito'y sariwa tuwing umaga. At yan ang pag-ibig na nilalagay mo sa puso ng mga mag-asawa. Kaya, Panginoon, salamat po. Salamat na pwede naming ipadama ang kakaibang pagmamahal at pagtitinginan ng bawat mag-asawa na dinala mo ngayon sa umagang ito. Thank you, Lord. I really appreciate this men of yours, O God. Mga kalalakihan, mga tatay na handang tumayo at handang panindigan ang kanilang pagsamba at pananampalatay at pagtitiwala sa inyo. Pagpalain mo silang lahat, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord, sa aming mga ama. God bless you, fathers, in Jesus' name. Amen. Hallelujah.